up guys? This is Moto Yorski at andito kami sa SM Rosales. Andito si Chris Roms. Ayan. Yan, tapos si isang R3 at saka isang R15. Yan. So 5 muna kami at yung ibang kasamahan namin is mag-aantay sa Daang Kalikasan, sa bungad mismo ng Daang Kalikasan. So antayin namin sila. Alcala? Oo. 43 kilometers. Yung kaliwa, kakaliwa tayo dyan. Okay. Yung kulay red. Sir, gusto ko magpagawa kahit ito lang. Ha? Gusto ko magpagawa kahit ito lang. Oo, doon sa ano? Ano mo? I-carbon mo? Ito lang part ng ano, magpusin. Oo, pwede kang kumuha ng design, tapos i-ano ron sila na maggagawa. 5 minutes later. Tayo sa low at saka number 2 guys. Medyo bitin yung power nya. Two hours later. Oh, andito kayo ha. Sama kayo ha. Yan. Anong lugar na to, boss? Alcala. Alcala. Yung mga tao dito sa Alcala, ano pala? Mga gwapo pala. Siguro mga babaero to mga to. Ayan, yan. Okay. Oh, check mo na lang ha. Oh, shoutout sa iyo. Pangalan mo, sir? Sherwin po. Sherwin. Oh, shoutout sa iyo, Sherwin ha. Ano pang? Oh. Tropa. Magka-tropa kami yan. Pero ako, baguhan pa lang. Ha? Sticker pang ganito. Iyan, wala na ata siya. Naubusan. Oo. Naubusan. Tagasan po kayo, sir? Sa Dagupan. Oo. Ayun yung motor ko. Yung nandun. Sige, sir. You know. Taillight ng ano, C8 po, letter C.
kilometers na lang, ayan, nandun na tayo sa Agkapita. So excited na ako kasi first time ko lang makapunta roon. Lumagpas mga tarum. Ayan, search nyo lang sa Facebook tsaka sa YouTube ha. Kasama kayo sir ha. Kasama kayo ha. Ayan. Oo. Kasama kayo sa ano. Oo. Okay sir, kamusta kayong lahat? Oo. Okay. Sige, mauna na kami. Kasama kayo sir ha. Kasama kami sa vlog. Oo, sige sir. Okay, dito na yung Agkapita. Hanap lang kami ng mapaparkingan guys. Nag-hang kung ko sir. Ha? Nag-hang. Wala ka ng power? Ewan ko, nag-blue na lang eh. Wala na, hindi nag-umulana. Oh? Kaya Ano nangyari? so ito yung daang kalikasan na sinara na ito kasi merong mga nadidisgrasyang mga motorista at yung napabalitang nadisgrasyang isang siklista na parang nag-overshoot siya, hindi siya nakaliko, dire-diretso siya papunta sa bangin na sanhi naman ang ikinamatay niya. So ngayon closed pa ito at wala munang makakapasok dyan hanggat hindi pa nila naaayos yung daan. So ito yung Agkapita. Yan yung dadaanan mo. Kawayan. O, di ba ang haba? Yan. So maganda rito. Tahimik. Fresh air. Yan. Ang pangalan niyo ulit sir? Paul po. Paul. Opo. Ayan, so marami-rami kong feedback dito. Nakita niyo ba yan? Ngayon ako, ng first time ko makakita ng ganito motor eh. Ayan. Pero pinaka... Dito po na artisting. Sige sir, ride mo.
Parang may tubig nga eh. Nung binomba mo ano eh. Wala na. Ay, may catalytic ka pa. Ay, oo, meron pa. Oo, meron. Tara. Oo. Naka-record ka nga sir eh. Naka-record ka. So, sige lang, bombayin mo. Akin na, ako magbibideo sa'yo. Sige na, akin na. Naka-record na. Okay. So guys, pupunta na tayo dun sa bungad ng ano, ng papasok ng Daang Kalikasan para dun muna tumambay. Kahit mainit. Yan. Binibidyo nila. Maingay daw. So ito guys, pupunta na tayo sa Agkapita. Yan. Hindi ko alam kung kakayanin ba yung ng kawayan itong ano, itong bigat ko. So guys, malapit na tayo. Yan. So dito na tayo guys. Agkapita. Morning. Kaway daw lang. Kaway dyan. GBO Burgers. Ano bang specialty nyo dyan? Bali po ang best seller namin is yung Korean chicken sir, tas yung burger talaga na. Homemade patties po. So ang specialty daw nila isang itong Korean chicken at saka itong JBO burger. Yes po. Okay. Wala bang free taste? Or isa pa pong dalawa po pong order. Agad na naman pa. Okay. Puntahan natin tong tong may free taste daw, sabi ni ma'am. Sarap daw yung Korean chicken. Yung sa daan eh. Naubusan siya kasi doon pa lang kami sa daan, ang dami nang humingi sa kanya, naubos. Nag-stop lang kami. Kanina nanginginig na ako eh. Kanina lang kayo mapupunta. Asan na yung iba? Yung dalawa. Naibigay mo na. Yung dalawa? Oo. Kaya tuwa na tayo. Ha? Tarlac pa po kayo galing? Hindi, tiga Dagupan ako. Dagupan kayo? Oo. Tapos si sir? Tiga Tarlac siya. Tama, San Manuel Tarlac.
Chris Roms, hello. Helmet tayo. Oh, helmet. Sana off pangit face din. Yan. Oh, sir. Baka may gusto kang batiin, sir. Sir, salamat po sa sticker sa bigay nyo. Ah. Makaulit po. Yan. Helmet. Hello sir! Ay, sir. Good morning! Welcome to Agkapito sir! Yan. Tapos balik ulit kayo dito sir ha. Tapos I know naman sir nag-enjoy kayo dito sa place Yes, namin. of course. Ingat na Napakaganda lang ng po sa pagdadrive. Be safe po and God bless po. Okay, napakaganda ng kayo. Okay. Ito yung Baby food hub to po. Yes. Kaya biyahe na dito sa Agkapito guys. yan. Oh. Hi daw. Hello. Kilala kong kaliskis mo, oy. Anong pangalan mo, sir? Dennis. Tiga dito ka, sir. Anong best seller niyo dyan? Caramel macchiato po. White chocolate milk and green tea juice. Oh, yan. Ito raw tatlo. Anong size niyan? Ay, ito may grande. Ay, okay. Yung tall po. Then, grande na po. Ay, yan ang oh, grande. Okay. Pili ka na lang, Pap. Ilan kayo? Lima lang sir. Ang pangalan mo, sir? Alex sir. Alex. Oh, tingnan mo. Alex, shout out Alex. Punta kayo dito, guys. Mababait yung mga tao dito. Guwapo pa, magaganda. Sino yung boss? Sino yung boss nyo? Si Man yung boss nyo, di ba? sir. Kabaro. Ang pangalan? Maui sir. Maui. Sir Maui, Kabaro. Shout out sa'yo. Anong oras siya darating? Anong tulog pa? Ay. Sarap tumira dito. No? Oo, sir. Talagang ramdam na ramdam mo yung kalikasan dito.
tapos na kami dito sa Daang Kalikasan, dito sa May Bungad. Hindi kami nakapasok kasi bawal pa raw. So ngayon uuwi na kami. Nag-picture lang kami doon at kumuha ng mga videos, gano'n lang. Okay. Ayan guys. Kanan na kayo? Kanan na kayo? Dito ako eh. Dito na ako, Paps. Kaliwa na ako. Dito ako. Dito na kami. Dito ako. Dito. Dito rin. Oh, Lingayen. Kalasyaw ako eh. Dito sir. Nagkakalasyon kayo? Oo. Okay. Dito mo ako muna. Doon kayo. Oh. Chris Roms, nice. Nice ride. Salamat ha. Oo. Ingat. Okay. Tara.